kapayapaan nitong sanlibutan. Ave, Ave, Ave Maria. Ave, Ave, Ave Maria. Sa ngalan ng Ama at ng Anak at ng Espiritu Santo. Amen. Sumainyo ang Panginoon. At sumaiyo rin. Mga kapatid, aminin natin ang ating mga kasalanan upang tayo'y maging marapat gumanap sa banal na pagdiriwang. Tayo pong lahat, inaamin ko sa makapangyarihang Diyos. At sa inyo, mga kapatid, naluba ako nagkasala sa isip, sa salita at sa gawa at sa aking pagkukulang. Kaya isinasamo ko sa mahal na Birheng Maria, sa lahat ng mga anghel at mga banal, at sa inyo mga kapatid na ako'y ipanalangin sa Panginoong ating Diyos. Kaawaan tayo ng makapangyarihang Diyos, patawarin tayo sa ating mga kasalanan at patnubayan tayo sa buhay na walang hanggan. Amen. Panginoon, kaawaan mo kami. Panginoon, kaawaan mo kami. Kristo, kaawaan mo kami. Kristo, kaawaan mo kami. Panginoon, kaawaan mo kami. Panginoon, kaawaan mo kami. Manalangin tayo. Ama naming makapangyarihan, ipagkaloob mong kami magkamit kailanman nang kalusugan at kagalingan sa aming katawan at kalooban. Pakundangan sa pagdalangin ng laging Birheng si Santa Maria ang mahal. Kami naway mahango sa hapis sa kasalukuyan at makinabang sa kaluwalhatiang walang katapusan sa pamamagitan ni Hesukristo kasama ng Espiritu Santo magpa sa walang hanggan. Amen. Magsiupo muna ang lahat. Pagbasa mula sa aklat ni Job. Ang sagot ni Job sa Panginoon, alam kong magagawa mo ang lahat ng bagay, anumang balakin mo'y walang makakahadlang. Sinong nagsasalita ng walang nalalaman? Kaya't ako ang humatol ng walang katuturan, na hindi ko alam ang lahat ng mga bagay, nakilala kita sa balita lamang, ngunit ngayon akin ang namamasdan. Kaya't ako'y nagsisisi ng buong taimtim at ang sarili ko'y aking itinatakwil. Ang mga huling araw ni Job ay higit na pinagpala ng Panginoon. Binigyan niya ito ng 14,000 tupa, 6,000 kamelyo, 2,000 baka at 10,000 inahing asno. Nagkaanak pa si Job ng 7 lalaki at 3 babae na ang mga pangalay Hemima, Kesha, Karen Hapuk. Sa buong lupain ay wala silang katulad sa ganda. Pinamanahan din niya sila tulad ng mga anak na lalaki. Si Job ay nabuhay pa ng 140 taon. Nakabuhayan pa niya ang kanyang mga apo sa 4 na salinlahi bago siya namatay. Ang salita ng Diyos. Salamat sa Diyos. Tumanglaw ka sa lingkod mo at pagpalain mo ako. Tumanglaw ka sa lingkod mo at pagpalain mo ako. Ako'y bigyan mo ng dunong ng tunay na karunungan. Yamang ako'y nagtitiwala sa utos mong ibinigay. Tumanglaw ka sa lingkod mo at pagpalain mo ako. Sa akin ay nakabuti ang parusang iyong dulot, pagkat aking naunawaang mahalaga ang iyong utos. Tumanglaw ka sa lingkod mo at pagpalain mo ako. Nababatid ko, O Poon,
matuwid ang iyong batas. Kahit ako'y pagdusahin, nananatili kang tapat. Tumanglaw ka sa lingkod mo at pagpalain mo ako. Hanggang ngayon ay matatag pagkat ikaw ay nagutos. Alipin mo silang lahat at sa iyo'y naglilingkod. Tumanglaw ka sa lingkod mo at pagpalain mo ako. Bigyan mo ng pangunawa itong abang lingkod upang aking maunawaan ang aral mo't mga utos. Tumanglaw ka sa lingkod mo at pagpalain mo ako. Ang liwanag ng turo mo'y nagsisilbing isang tanglaw. Nagbibigay dunong ito sa wala pang karanasan. Tumanglaw ka sa lingkod mo at pagpalain mo ako. Magsitayo na po ang lahat. Alleluia, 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 alleluia. Papuri sa Diyos Ama, pagkat ipinahayag niya ari siya ng mga aba. Alleluia, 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 alleluia. Sumainyo ang Panginoon. At sumaiyo rin. Ang mabuting balita ng Panginoon ayon kay San Lucas. Papuri sa iyo, Panginoon. Noong panahong iyon, bumalik na tuwang-tuwa ang 72. Panginoon, sabi nila, kahit po ang mga demonyo ay sumunod kapag inutusan namin sa ngalan ninyo. Sumagot si Jesus, nakita ko ang pagkahulog ni Satanas mula sa langit parang kidlat. Binigyan ko kayo ng kapangyarihang tumapak sa mga ahas at mga alakdan at yumurak sa kapangyarihan ng kaaway. Walang makapipinsala sa inyo. Gayunman magalak kayo, hindi dahil sa suko sa inyo ang masasamang espiritu, kundi dahil sa nakatala sa langit ang pangalan ninyo. Nang oras ding iyon, si Jesus ay napuspos ng galak ng Espiritu Santo at sinabi niya, pinasasalamatan kita, Ama, Panginoon ng langit at lupa, sapagkat inilihim mo sa marurunong at pantas ang mga bagay na ito at inihayag mo sa mga tao ang kaloob tulad ng sa bata. Oo, Ama, sapagkat gayon ang ikinalulugod mo. Ibinigay sa akin ng aking Ama ang lahat ng bagay. Walang nakakikilala sa anak kundi ang Ama, at walang nakakikilala sa Ama kundi ang anak at yaong marapating pagpahayagan ng anak. Humarap si Jesus sa mga alagad at sinabi ng di naririnig ng iba, mapalad kayo sapagkat nakita ninyo ang inyong nakikita ngayon. Sinasabi ko sa inyo, maraming propeta at mga hari ang nagnasang makakita ng inyong nakikita, ngunit hindi nila nakita. Hinagad din ninyong mapakinggan ang inyong naririnig, ngunit hindi nila napakinggan. Mga kapatid, ang mabuting balita ng Panginoon. Pinupuri ka namin, Panginoong Hesukristo. Magsiyo po muna ang lahat. Magandang umaga po sa lahat.
Kapag po ako ay umuuwi sa aming bahay, ang lagi kong hinahanap ay si Mama. Nandun pa lang ako sa gate, sisigaw na ako. Si Mama. Yung ibang kapatid ko, yun din ang ginagawa. Si Mama. Pati yung tatay ko, si Mama rin yung hinahanap. Kahit magkasama sila sa bahay, tatanungin pa rin kami, si Mamang nyo. Yun bang sa iyong karanasan, palagi kang naghahanap ng taong makauunawa at tatanggap sa iyo? At sa tahanan natin, walang iba kung hindi si Mama, si Nanay. Kaya yung mga may nanay pa ngayon, napakaswerte niyo. Kahit masungit, nanay niyo pa rin yan. Pero sa katotohanan, hindi yan masungit, mabait yan sila. Magugas ka lang ng plato, okay na. Magwalis ka, okay na. Tuwan-tuwa na yan sila. No? Ang Mama o Nanay ang isa sa nagpapalakas ng loob ng sino mang anak. Ang Nanay ang isa sa inspirasyon ng nagiging matagumpay ang isang anak. Ang Nanay na nakaranas ng pagmamahal ng isang nanay ay nagbabahagi rin ng kaparehong pagmamahal. Kaya nga minsan nalulungkot tayo kung bakit may mga nanay na hindi nagiging tunay na nanay. Ito ay dahil sa kanilang karanasan. Huwag natin silang, you know, sisisihin. Sapagkat ang tunay na nanay ay handang magsakripisyo para sa kaniyang anak. Kahit siraan, kahit nagtatampo, kahit nasasaktan, ay patuloy sa katahimikan na nagmamahal. Bakit ko po sinasabi sa inyo? Dahil meron tayong nanay, si Mama Mary. Meron tayong ina na kahit itakwil natin ay hindi tayo iiwanan. Sa ating paglapit sa mahal na ina, dadalhin tayo nito ng kaniyang pagmamahal sa pagmamahal ng kaniyang anak. Sapagkat si Maria ang unang nakaunawa, ang unang alagad na sumunod at nagmahal sa isang anak na mayroong misyong iligtas ang sanlibutan. Kaya sa Ebanghelyo, ang pananalangin ni Jesus na itinago mo ito sa mga marurunong at sa mga kilala ng bayan, pero ito ay ibinigay mo sa mga maliliit. Si Maria, ang alipin ng Diyos, ang unang nakaunawa ng kalooban ni Kristo. Sa atin pong Ebanghelyo, maraming tao ang naghahangad na makilala at maunawaan si Kristo. Makita ang kaniyang mga himala at hindi ito nila nakita at naranasan. Tayo na nakakapakinig ng kaniyang banal na salita, tayo na nakakakita ng kaniyang mga himala, tayo na nakakaranas ng kaniyang pagpapatawad at pag-ibig, ang dapat magsimulang ipakilala si Kristo. Ganun na lamang ang tuwa at galak ng mga taong kaniyang isinugo ng tigdadalawa. Bumalik sila ng tuwang-tuwa at nagsusumbong kay Jesus ng mabubuting bagay. Napalayas po namin ang masasamang espiritu dahil sa iniyong pangalan. Nakita ninyo, hindi sa aming pangalan, hindi yung tigdadalawa na isinugo niya ang nagmamagaling sa kanilang sarili,
kung hindi sa pangalan ni Jesus. Hindi yung sarili nila ang kanilang itinataas, kung hindi ang pangalan ni Jesus. Kaya gayon na lamang ang kanilang tuwa na sa pangalan ni Jesus, nagagawa nila ang sinabi ni Jesus na makapagpapalayas kayo ng masamang espiritu. Makapagpapagaling kayo sa aking pangalan. Ito sana yung ating positive attitude. Tuwang-tuwa sana tayong laging lalapit sa Diyos. Magsusumbong sa Diyos ng mga bagay na magaganda, hindi yung bagay na pangit. Nakita ninyo sa Ebanghelyo, tuwang-tuwa silang bumalik. Sana kayo rin po, sana tayong lahat din, kada tayo'y babalik sa simbahang ito, tuwang-tuwa tayong magsusumbong sa Diyos. Tuwang-tuwa tayong dadalhin sa Kaniya ang pagpapalang naranasan mo sa buong araw o sa buong linggo. Katulad kung papaano nating hinahanap ang ating ina, tayo ay buong-buong nagsusumbong, nagbabalita ng mga bagay na nangyari sa ating buhay. Sana po sa araw-araw ng ating pakikipagtunggali at araw-araw ng paglalakbay patungo sa kaharian ng Diyos, ang tangi lamang nating dadalhin sa Kaniya ay ang pusong tuwang-tuwa dahil sa pagpapala at grasya ng Diyos. Huwag na po yung mga negative vibes. Huwag nyo nang isumbong yung kapitbahay ninyo. Huwag nyo nang pakialaman ang buhay ng kapitbahay ninyo. Yung buhay mo na nakadugtong sa Diyos, yun ang iyong isumbong sa Kaniya. Lord, salamat po. Kahapon, 3 oras lang akong nakatulog. Pero ngayon, 5 oras na po, nag-i-improve na. Salamat po. Bakit nag-i-improve? Eh kasi po alas 9, patay na po yung cellphone ko. Para wala na akong wifi. Eh di makakatulog ka. Dahil yung wifi hindi nauubos. Ang nauubos yung lakas ninyo. Huwag niyong hayaang makontrol kayo ng mga bagay sa labas. Kayo dapat ang nagko-control sa kanila. Yung iba napupuyat. Talagang mapupuyat ka pag cellphone yung kaharap mo. Magpasalamat ka sa Diyos. Nakatulog po ako. Lord, salamat po. Nakakain kami kahapon ng matiwasay. Bakit? Dahil 45% ng tao sa mundo ay nagugutom. Kasama ka doon sa 55% na nakakain ng hapunan at nakatulog ng matiwasay. Ang isusumbong natin sa Diyos ay ang biyaya at pagpapala upang ang tuwang-tuwang ikaw ay makikita ng Diyos na ito ang taong dapat pagpalain dahil tumitingin sa magandang bahagi ng buhay. Lord, salamat po na kapag-aaral pa ako. Dahil ayon sa statistics, kung may 100 nag-aaral, pagkapasok ng high school, 50 na lang. At yung 50 na yan, kapag nag-college, 3 na lang ang natitira. Salamat, Lord. Dahil ako ay may biyaya pa ng mga magulang na nagpapaaral sa akin. Salamat, Lord, sa aking mga magulang na buhay pa. Sapagkat sa aking kahinaan,
kahit hindi ako nauunawaan, ay patuloy pa rin silang nagmamahal. Salamat, Mama Mary, sa buwan ng Rosaryo, ipapangako nating sa ating pag-iisa, si Maria ang ating makakasama sa pagdarasal ng banal na Rosaryo. Dinadala tayo ng ating Mama, ang ating Mama Mary, sa mukha ng pag-ibig ng Diyos, walang iba kung hindi ang ating Poong Jesus Nazareno. Mag-iingat po tayo ngayong araw, pagpalain tayo ng Poong may kapal. Magsitayo na po ang lahat. Minamahal kong mga kapatid, ibinubunyag ng Ama ang misteryo ng kaharian sa mga maliliit. Manalangin tayo sa Diyos na nagpapahayag ng pagmamahal sa mga maliliit at mababang loob. Dalhin natin ng may pananalig sa Amang nasa langit ang lahat ng ating pangangailangan sa Kaniyang mapagmahal na kalinga. Makapangyarihang Ama, biyayaan mo nawa kami sa aming pagpapakumbaba. Makapangyarihang Ama, biyayaan mo nawa kami sa aming pagpapakumbaba. Ang simbahan at mga namumuno nito, nawa hindi asamin ang paghanga ng mundo sa pamamagitan ng karangyaan at kapangyarihan, kundi bilang mga papagkumbabang lingkod na abot kamay ng lahat, manalangin tayo. Makapangyarihang Ama, biyayaan mo nawa kami sa aming pagpapakumbaba. Ang mga may kapangyarihan, naway huwag umasa sa puwersa o armas, bagkus gamitin ang kanilang posisyon sa kabutihan ng lahat, manalangin tayo. Makapangyarihang Ama, biyayaan mo nawa kami sa aming pagpapakumbaba. Ang mga bata, naway makilala ang Diyos sa pamamagitan ng ating pagtuturo at halimbawa, manalangin tayo. Makapangyarihang Ama, biyayaan mo nawa kami sa aming pagpapakumbaba. Ang mga nabibigatan sa mga pagsubok ng buhay, ang mga dukha, may sakit at may kapansanan, naway maramdaman ang pag-ibig at kalinga ng Diyos sa pamamagitan natin, manalangin tayo. Makapangyarihang Ama, biyayaan mo nawa kami sa aming pagpapakumbaba. Ang lahat ng mga yumao, naway masiyahan sa walang hanggang kaligayahan ng kaharian ng Diyos, manalangin tayo. Makapangyarihang Ama, biyayaan mo nawa kami sa aming pagpapakumbaba. Panginoon ng langit at lupa, gawin mo kaming matalino sa iyong karunungan at tulungan mo kaming makasunod sa iyo sa mapagkumbabang pamamaraan na iyong ipinakita sa amin. Hinihiling namin ito sa pamamagitan ni Kristong aming Panginoon. Amen. Magsiupo muna ang lahat. Itong tinapay at alak na mula sa'yo muling ihahain sa kabutihan mo. Kunin at tanggapin alay sa'yo. Pasasalamat ng puso. Magsitayo na po ang lahat. Manalangin kayo mga kapatid upang ang paghahain natin ay kalugda ng Diyos samang makapangyarihan. Tanggapin nawa ng Panginoon itong paghahain sa iyong mga kamay
sa kapurian niya at karangalan, sa ating kapakinabangan at sa buong sambayanan niyang banal. Ama naming lumikha, ang iyong nagkatawang taong anak ay tumulong nawa sa aming ginagawa upang siya na iniluwal ni Maria nang di bumawas kundi lalo pang nagpaganap sa pagkabirhen ay magpaging dapat na kalugdan mo ang aming paghahain sa ikapagpapatawad ng mga kasalanan sapagkat siya ang Panginoong kasama mo at ng Espiritu Santo magpa sa walang hanggan. Amen. Sumainyo ang Panginoon. At sumaiyo rin. Itaas sa Diyos ang iniyong puso at diwa. Itinaas na namin sa Panginoon. Pasalamatan natin ang Panginoong ating Diyos. Marapat na siya'y pasalamatan. Ama naming makapangyarihan, tunay ngang marapat na ikaw ay aming pasalamatan. Ngayong pinararangalan ang mahal na Birheng Maria, bukod mong pinagpala sa babaing lahat, ang mahal na Birheng totoong mapalad, na iyong piniling maging ina ng iyong anak noong isugo mo siya bilang aming Mesiyas. Sa kapangyarihan ng Espiritong Banal, ang Birheng Maria ay naging inang tunay ng iyong anak na kaniyang isinilang bilang liwanag nitong sanlibutan. Kaya kaisa na mga anghel na nagsisiawit ng papuri sa iyo nang walang humpay sa kalangitan, kami nagbubunyi sa iyong kadakilaan. Santo, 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 Panginoong Diyos ng mga hukbo, napupuno ang langit at lupa ng kadakilaan mo, o sana sa kaitaasan, pinagpala ang naparirito sa ngalan ng Panginoon, o sana sa kaitaasan, magsiluhod po ang lahat. Ama naming banal, ikaw ang bukal ng tanang kabanalan, kaya't sa pamamagitan ng iyong Espiritu, gawin mong banal ang kaloob na ito, upang para sa amin maging katawan at dugo ng aming Panginoong Heso Kristo. Bago niya pinagtiisang kusang loob na maging handog, hinawakan niya ang tinapay, pinasalamatan kaniya, pinaghati-hati niya iyon, iniabot sa kaniyang mga alagad at sinabi, tanggapin ninyong lahat ito at kanin, ito ang aking katawan na ihahandog para sa inyo. Gayun din naman, noong matapos ang hapunan, hinawakan niya ang kalis, muli kaniyang pinasalamatan, inabot niya ang kalis sa kaniyang mga alagad at sinabi, tanggapin ninyong lahat ito at inumin ito ang kalis ng aking dugo, nang bago at walang hanggang tipan, ang aking dugo na ibubuhos para sa inyo at para sa lahat, sa ikapagpapatawad ng mga kasalanan, gawin ninyo ito sa pag-alala sa akin. Magsitayo na po ang lahat. Ipagbunyi natin ang misteryo ng pananampalataya. Si Kristo'y namatay, si Kristo'y nabuhay, si Kristo'y babalik sa wakas ng panahon. Ama, ginagawa namin ngayon ang pag-alala sa pagkamatay at muling pagkabuhay ng iyong anak. Kaya't iniaalay namin sa iyo ang tinapay na nagbibigay buhay at ang kalis na nagkakaloob ng kaligtasan. Kami nagpapasalamat dahil kami iyong minarapat na tumayo sa harap mo para maglingkod sa iyo. Isinasamo namin kaming magsasalo-salo sa katawan at dugo ni Kristo ay mabuklod sa pagkakaisa sa pamamagitan ng Espiritu Santo. Ama, lingapin mo ang iyong simbahang laganap sa buong daigdig. Puspusin mo kami sa pag-ibig kaisa ni Francisco na aming Papa at ni Jose na aming obispo at ng tanang kaparian. Alalahanin mo rin ang mga kapatid naming nahimlay nang may pag-asang sila'y muling mabubuhay, gayon din ang lahat ng mga pumanaw. Kaawaan mo sila at patuloyin sa iyong kaliwanagan. Kaawaan mo at pagindapating kaming lahat na makasalo sa iyong buhay na walang wakas, kaisa ng mahal na Birheng Maria na ina ng Diyos, ng kabiyak ng puso niyang si San Jose,
kaisa ng mga apostol ni San Juan Bautista at ng lahat ng mga banal na namuhay dito sa daigdig ng kalugod-lugod sa iyo, maipagdiwang nawa namin ang pagpupuri sa ikararangal mo sa pamamagitan ng iyong anak na aming Panginoong Hesukristo. Sa pamamagitan ni Kristo, kasama niya at sa kaniya, ang lahat ng parangal at papuri sa iyo, Diyos, Amang makapangyarihan, kasama ng Espiritu Santo, magpa sa walang hanggan. Amen. Sa tagubilin ng nakagagaling na utos at sa turo ni Jesus na Panginoon natin at Diyos, ipahayag natin ng lakas loob. Ama namin, sumasa langit ka, sambahin ang ngalan mo, mapasa amin ang kaharian mo, sundin ang loob mo dito sa lupa para nang sa langit. Bigyan mo kami ngayon ng aming kakanin sa araw-araw at patawarin mo kami sa aming mga sala para nang pagpapatawad namin sa nagkakasala sa amin at huwag mo kaming ipahintulot sa tukso at iadya mo kami sa lahat ng masama. Hinihiling namin kami iadya sa lahat ng masama. Pagkalooban ng kapayapaan araw-araw, iligtas sa kasalanan at ilayo sa lahat ng kapahamakan. Samantalang aming pinananabikan ang dakilang araw ng pagpapahayag ng tagapagligtas naming si Hesukristo. Sapagkat iyo ang kaharian at ang kapangyarihan at ang kapurihan magpakailanman. Amen. Panginoong Hesukristo, sinabi mo sa iyong mga apostol, kapayapaan ang iniiwan ko sa inyo, ang aking kapayapaan ang ibinibigay ko sa inyo. Tunghayan mo ang aming pananampalataya at huwag ang aming pagkakasala. Pagkalooban mo kami ng kapayapaan at pagkakaisa, ayon sa iyong kalooban, kasama ng Espiritu Santo, magpa sa walang hanggan. Amen. Ang kapayapaan ng Panginoon naway laging sumainyong lahat. At sumaiyo rin. Magbigayan kayo ng kapayapaan sa isa't isa. Kordero ng Diyos na nag-aalis ng mga kasalanan ng sanlibutan, maawa ka sa amin. Kordero ng Diyos na nag-aalis ng mga kasalanan ng sanlibutan, maawa ka sa amin. Kordero ng Diyos na nag-aalis ng mga kasalanan ng sanlibutan, ipagkaloob mo sa amin ang kapayapaan. Magsiluhod po ang lahat. Narito si Jesus ang ating karunungan. Ito ang Kordero ng Diyos. Ito ang nag-aalis ng mga kasalanan ng sanlibutan. Mapapalad ang inaanyayahan sa kaniyang piging. Panginoon, hindi ako karapat-dapat na magpatuloy sa iyo, ngunit sa isang salita mo lamang ay gagaling na ako. Para sa lahat ng tatanggap ng banal na komunyon, sasagot po tayo ng amin pagkasabi ng pari o ng lay minister ng katawan ni Kristo at isubo agad sa bibig bago umalis sa harapan ng pari o lay minister. Sumunod po tayo. Bitter cup, be
Mga paalala sa mga nagsisimba, pagkatapos ng misa, wiwisikan po ang lahat ng banal na tubig. Pinakikiusapan ng lahat na manatili lamang muna sa inyong mga lugar. Tanging sa Quezon Boulevard o sa Plaza San Juan lamang ang labasan ng lahat. Sumunod po tayo. Maraming salamat po sa inyong pagdalaw at pagsisimba sa Basilica Minor at Pambansang Dambana ni Jesus Nazareno. Magsitayo na po ang lahat. Manalangin tayo. Ama naming mapagmahal, sa pagsasalo namin sa banal na pakikinabang, ang iyong kagandahang loob ay aming hinihiling upang ang pagpaparangal namin sa mahal na Birhen at pagtulad namin sa Kaniya ay magpaging dapat na aming paglingkuran ang pagganap sa kaloob mong kaligtasan sa pamamagitan ni Hesukristo kasama ng Espiritu Santo magpasawalang hanggan. Amen. Sumainyo ang Panginoon. At sumaiyo rin. Yumuko kayo para sa pagbabasbas. Mahal na poong Jesus Nazareno, inihayag mo sa pamamagitan ng krus ang walang maliw na pag-ibig ng Diyos sa sangkatauhan. Pakinggan mo po ang kahilingan ng iyong angkan na nagsusumamo sa iyo. Makamtanawa nila ang iyong katugunan at tanggapin ang kasagutan na may utang na loob na tinatanaw. Basbasan din po ninyo ang mga daladala nilang mga imahen at dasalan. Sa pamamagitan ng bendisyon na ito, naway maalala nila ang pangako nila noon sa biniyag na ikaw ay kanilang iibigin at paglilingkuran bilang Panginoon magpasawalang hanggan. Amen. At pagpalain kayo ng makapangyarihan at mapagmahal na Diyos, ang Ama at Anak at Espiritu Santo. Amen. Tapos na ang ating pagdiriwang, humayo kayong taglayang kapayapaan ng poong Jesus Nazareno. Salamat sa Diyos!
Nuestro Padre Jesus Nazareno, sinasamba ka namin, pinipinduho ka namin, aral mo ang aming buhay at kaligtasan. Nuestro Padre Jesus Nazareno, iligtas mo kami sa kasalanan. Ang krus mong pinamatayan ay sagisag ng aming kaligtasan. Nuestro Padre Jesus Nazareno, dinarangal ka namin. Nuestro Padre Jesus Nazareno, nilulwalhati ka namin. Nuestro Padre Jesus Nazareno, dinarangal ka namin. Nuestro Padre Jesus Nazareno, nilulwalhati ka namin.